The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Oras mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon at live na live tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Live ngayon sa ginaganap na sa covered court ng San Vicente Grande, Daraga Albay ang medical mission ng Ako Bicol Party List upang magatid ng libreng gamot at konsultasyon sa 5 barangay sa Daraga Albay. At para sa update, makakausap natin si Miss Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Ma'am Sally, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon din po sa inyo dyan po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo na live ngayon sa Facebook at sa 90.7 Radyo Oragon, Legazpi at sa Sorsogon. Okay, Ma'am Sally, kamusta na po ang nagaganap na medical mission po dyan ng Ako Bicol Party List sa Barangay San Vicente? Well, sa mga oras na to, halos patapos na po ang medical mission dahil nag-cut off po ng 12 o'clock kasi cut off po we have 300 na beneficiaries for the medical mission ng Ako Bicol Party List. Siyempre po sa pangunguna po yan ng ating mahal na congressman na si Congressman Zaldico at katulong din po dyan ang K2D, si Congressman Christopher Esco at BGD Dayco at ang angat ang lahat sa Global Albay ni Kong Joey Sarte Salceda na meron pong 300 beneficiaries na para po sa medical mission from Bigao, Ibaugan, Nabasan, San Vicente and San Rafael, Daraga Albay. Okay, so Ma'am Sally, ibig sabihin 5 barangay po dyan sa Daraga ang nabigyang serbisyo ng Ako Bicol Party List. Ma'am, anong oras pa po ito nagsimula? Nagsimula po ang medical mission ng Ako Bicol at alas 8 ng umaga at nag-cut off po ng 12 noon dahil po 300 nga lang po ang ating target beneficiaries for the medical mission ng Ako Bicol Party List at lahat po ng mga nasa medical mission wala pong nagutom dahil meron pong libreng lugaw galing po yan kay Congressman Christopher Esco at meron din po silang tinapay na talagang umaapaw po galing po yan sa Gardenia Bakeries Philippines Incorporated. Maraming salamat dahil nag-donate sila ng 150 loaves of gardenia bread na talagang yung tinapay hindi po. 3 tubs ng palaman po ang naubos ipakain po sa ating mga kababayan doon. At syempre, mayroon din po silang 3 kilong bigas na natanggap mula po yan sa Angat ang Lahat sa Global Albay ni Kong Joey Sarte Salceda. So ayun, maliban sa libreng
breakfast, meron pa ang bawat benepisyaryo ng libreng bigas mula kay Congressman Joey Sarte Salceda. Ma'am, maliban po dyan, ano po ang maari nilang asahan sa bawat medical mission na isinasagawa ng Ako Bicol Party List? Well, asahan po nila dahil libre nga po ang medical check-up. Yan po ay funded through Department of Health. Na downloaded po ng Ako Bicol sa DOH at ang partner po natin dito ang Bicol Regional Hospital and Medical Center or BRHMC. Libre po sila makakatanggap ng mga gamot at nagkaroon din po ng RBS na tinatawag yung random blood sugar upang malaman nila kung mataas po ba yung blood sugar nila at meron din na konting lab. Hindi lang yung tinatawag na sa diagnostic. Kaya medyo kompleto din yung mga gamot para sa matatanda, para sa mga bata at yung mga kababayan talaga natin makikita nyo yung kanilang mga ngiti. Kasi kung pupuntahan mo yung lugar ng San Vicente, mahigit halos isang oras po yung travel. Kapag inisip mo lang na daraga, pero ang laro pala nung kanilang po sa barangay San Vicente. Okay, so ibig sabihin ma'am, ang Ako Bicol Party List kahit malayo talagang pinupuntahan upang mabigyan itong medical na atensyon. Yes po, tama ka po dyan. Kalambat, ka-aksyon na yung kahit yung mga liblib na lugar, walang signal, pinupuntahan po talaga yan ng Ako Bicol Party List kasi meron po tayong mga kababayan na kapag may nararamdaman, ayaw magpa-check up dahil iniisip po nila yung pamasahe, yung kung gagastos na po sila sa hospital. At least po, yung Ako Bicol Party List, si Congressman Saldico, inilalapit sa ating mga kababayan ang serbisyong medikal upang guminhawa ang pakiramdam ng ating mga kababayan. Hindi lang yan kasi nakaka-apekto din yan sa mental health ng mga kababayan natin. Kasi kapag inisip mo ng inisip yung babayaran, lalo kang nakakaramdam ng sakit, ganon. Kaya napakalaking bagay po ang medical mission ng Ako Bicol Party List. Opo, tama po yan Ma'am Sally, no? Maitanong ko lang Ma'am Sally, maliban po sa sinabi nyo, ang kapartner po ng Ako Bicol Party List dyan po sa medical mission itong BRHMC. Maliban po dito, sino pa po ang kapartners natin upang maging posible po itong medical mission? Well, nagpapasalamat po kami sa Ako Bicol Party List, sa pangunguna po yan ni Congressman Saldico. Siyempre, kapartner po si Congressman Christopher Ko, si VG Diday Ko, si Kong Joey Sarte Salceda, na yung ating mga kababayan nakatanggap ng libreng check-up, libreng mga gamot. Ang mga partner po natin dito, ang Bicol Regional Hospital and Medical Center, ang Philippine National Police, ang Philippine Army, nandun din po ang mga iba't ibang barangay, yung kanilang mga barangay tanod, BHW ng Bigao, Uwagan, Nabasan, San Vicente, and San Rafael. At syempre ang LGU Daraga, yung mga volunteers po na nandoon, yung ating mga nagbo-volunteer ng mga youth, nagbo-volunteer ng mga LGBTQ+, makikita nyo po, nandoon din sila. At napakarami pa pong, syempre po, yung Gardenia Bakeries Philippines na talagang kahit walang palaman, masarap, at saka napakasarap na lugaw po ni Congressman Christopher Ko, at saka yung bigas, talagang blockbuster po ang bigas na ni Kong Joey Sarte Salceda. Yun po yung mga partners po ng Ako Bicol Party List ngayong araw na to sa medical mission po sa Barangay San Vicente, Daraga, Albay. So ayun, last na lang po Ma'am Sally, meron pa po bang nakatalaan na mga schedule ang Ako Bicol Party List sa ganitong medical mission po para sa ating mga kababayan? Yes po, abangan niyo po ang Ako Bicol sa Thursday, Friday, and sa February 10 sa medical mission sa Tabaco City, sa Tiwi, Albay. At yung isa po ay inaayos lang po yung schedule ni Ma'am Melinda Ibio dahil siya po yung head for the MAIPIF. Inayos lang po. Supposed to be meron tayo bukas, kaya lang may konti lang na inayos. Kaya start po ulit tayo sa
Thursday, Friday, and February 10 dahil start na po tayo ng election period. So medyo magpapahinga po muna yung medical mission ng Ako Bicol Party List. Pero po, yung programa po sa AIX at programa po sa MAIFIP na nandyan na po sa hospital ay tuloy-tuloy pa rin dahil po yan po ay nakaprograma na po. Kaya wag pong mag-alala yung mga kababayan natin. Kahit wala pong medical mission ng Ako Bicol Party List, maaari pa rin po silang makapag-avail po ng AIX, yung medical assistance, and yung sa private hospital, and then po sa BRHMC, sa hospital na po mismo. So ayan po mga ka-aksyon, ang mga nakatalaan na program ng Ako Bicol Party List. Ma'am, maraming salamat po sa inyo. Si Ma'am Sally Lusas, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Ma'am, maraming salamat po. Yes po, maraming salamat din po ka-aksyon at kalambat sa inyong pagbigay ng oras sa Ako Bicol Party List. At mabuhay po kayo dyan. Diyos mabalos po. Apo. At live mula sa Barangay San Vicente, Daragalbay, kung saan nagaganap ang medical mission ng Ako Bicol Party List, makakausap natin si Raizel Luzada, ang tabang ora mismo patroller. Magandang hapon po. Magandang hapon sa iyo, Raiz. Magandang hapon, Sir Noor. Opo, kamusta na dyan ang medical mission ng Ako Bicol Party List? Sir Noor, madami nga ang pumuntang residente dito sa ating medical mission na hatid ng AKB Party List. Katuwang ang DHRNC muna iyan sa 5 barangay ng nakaploob na dyan ng Ibaugan, Nabasan, San Vicente Grande, San Rafael at Bigao. Nakakatuwa, Sir Noor, dahil nakisama sa atin ang ating dahon na nakatulong din sa ating mga residente dito sa San Vicente Grande dahil alam mo ba, Sir Noor, yung lugar na nasaan kami ngayon ay ituturing na rin live dahil nasa malapit na kayo dulo ng bayan ng wala rin masyado ditong pampasaherong sasakyan kaya naman ang ilan sa ating mga beneficiaries ay nilakad ang covered court, nilakad nila itong covered court mula sa kanilang barangay sa Nabasan. Ito nga si Nanay, nakatabi ko ngayon, nilakad ang venue natin dito sa covered court sa kanilang lugar. Okay, Rice, matanong ko lang, ngayong oras na ito, marami pa rin bang tao na nag-avail ng libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List dyan sa activity? Yes, Sir Noor, madami pa din po ang nakapila at kailangan tingnan ng doktor na nakapila din na makakuha po ng gamot. So, ilan nga ating mga beneficiaries, Sir Noor, ay dala-dala ang kanilang mga bata na nag-iedad 7 na buwan or 8 buwan hanggang 4 na taong gulang. Ito ay may mga naubo at po nadala na rin ng pagbago-bagong klima dito ngayon. Ang yun naman, Sir Noor, ay nagpapatingin dito sa ating medication dahil nagbabaka sakali sila na makakuha ng gamot para sa kanilang maintenance kagaya ng kagaya ng niraramdam nila na high blood. Okay, Rai, sa estimate natin, nasa ilang katao na raw ang dumalo dyan sa medical mission? Mga kasalukuyan ato, Sir Noor, mahigit 300 tao na ang pumunta dito sa covered court ng San Vicente Grande at itong medical plan, Sir Noor, ay matatapos mamayang alas 3 hapon. Okay, ano, Rice, ang mostly na idinudulog ng mga kababayan natin ngayon dyan sa medical mission? Yung mga nanay at tatay natin, Sir Noor, karaniwang dinudulog nila dito pananakit ng kanilang ulo, lalo yung mga tuhod nila at paa. Ang ilang sa atin ay nahihirapan na umano makapagilad at nakakaramdam na ng arthritis. Yung mga nanay naman natin at nanay ay high blood niya nga yung nais nilang patingnan at nagbabaka sakali sila na makatanggap dito sa medical list para sa kanilang pangingina. Okay, Rice, nakikita ko may katabi ka dyan. Maaari nyo bang ipakilala sa amin? Yes, Sir, kasalukuyan po ay katabi ko si Nanay Moralina. Pumunta siya dito sa medical mission natin para patingnan niya yung nararanasan niyang hindi na siyang makatulog at natatapos isang gabi hindi na siya halos nakatulog. Si Nanay ay mula sa San Rafael at nilakad niya lang itong medical mission mula sa kanilang bahay sa San Rafael dito sa San Vicente. Nilakad niya yung halos 1 kilometrong lakaran para lamang makapagpatingin sa atin dito sa medical mission. Okay, Nanay Elena, magandang hapon po sa inyo.
Magandang po, sir. Opo. Good afternoon. Opo, kamusta na po ang iyong nararamdaman ngayon? Medyo masakit pa rin, sir. Sir, ulo ko. Okay. Ano po itong pinatingnan po nyo dyan sa medical mission ng Ako Bicol Party List? Para po, sir, matingan yung nararamdaman ko. And sinasabi may mga butlig ka daw sa katawan? Opo, ang dami, sir. Okay. Maaari mang maikwento kung paano nagsimula yan, Nanay Elena? Nagsimula din nung panganak ko, nung panganay ko. Hanggang sa... Pagkapanganak ko po. Oo. Pagkapanganak ko nung isang buwan, mayroon nang lumalabas pa isa-isa. Maganak naman ako pang dalawa, mayroon na naman. Okay. Bobo sa mga tawan ko, sir, sabi, hindi kami nakapagpakita sa dahil hirap kami. Okay, kailan ma'am yung huli niyong pagkonsulta sa doktor? Yung pagpunta ko tayo, sir, sa doktor, nasa 2005 pa. Okay, anong sabi daw ng... 2005. Okay, ano daw sabi ng doktor? Ang sabi daw, sir, sabi, sa dugo da. Yun lang ang sinabi sa akin. Okay, ano daw... Tapos magtingin ako. Hindi ko na makaya talaga, sir. Palagi na akong dahil maghapon. Na ako nung mga kapamilya ko. Kahit wala kami, ilala akong ospital para makalibre ko sa sakit. Okay, Pumunta na ako okay, ngayon nanay... hospital. Opo, ngayon nanay, sino po ang kasama mo dyan sa medical mission sa pagpunta mo po dyan? Yung kapatid ko, tapos anak, sabi, sir, wala na sila, sulong na lang ako dito. Okay. Ano na po yung Umuwi na sila. Opo, ano na po yung natanggap nyong serbisyo mula dyan sa Ako Bicol Party List? Meron na bang naibigay sa yung gamot? Mayroon na po. Okay. At karigas. Okay. Ano po ang masasabi nyo sa natanggap nyong tulong mula sa Ako Bicol Party List dyan po sa sinasagawang medical mission? Nakulang tabang, sabi sa ano na yan na medical mission para hindi na kami puntang bayan, para hindi na kami magpamasahe. Salamat po sa tulong na binigay na medical mission. Okay. Nanay, makinig ka po Maliban po dyan sa natanggap nyong tulong mula sa medical mission, magpapaabot po ang aming programa ng cash assistance para sa dagdag inyong gastusin sa pang-araw-araw nyo po na ibibigay mismo ni Rice. Rice, ibigay nyo na po. Salamat. Salamat ako, sir, sa tabang ninyo. Opo. Ano po ang masasabi nyo, Nay, sa Ako Bicol Party List? Salamat sa tabang uramis mo sa mga staff, kamu, sir, tabi na nakatabang sa mga kay saldi ko. Salamat sa tulong na ibinigay yung sa amin. Hindi ko sana ganito ang mangyari sa akin na may tutulong sa amin. Salamat po. O yan, si Nanay, naiyak na po. Nay, maraming salamat din po sa tiwala, Nanay Elena, at maraming salamat sa inyo, Jan Raizel Luzada, ang patroller ng Tabang Ora mismo. Salamat po. Yes, Sir Norman, salamat nga po. And Sir Norman, isalamat mo at medical mission. Kami pang medical mission sasagawa ng Ako Bicol Party List. At sa susunod nga na araw ay kami baka kay Aldan, dyan naman namin gaganapin ang medical mission. Mula dito sa Vicente Grande, ako si Rizal Adam. Okay, maraming salamat sa muli, Rice. Samantala, lumapit sa ating programa si Raisa Briola, 31 taong gulang, at ang kanyang inaing, dati niyang kinakasama
ayaw na umanong magsustento sa kanilang dalawang anak. Ito, makasama natin si Ma'am Raisa. Magandang hapon po sa iyo, ma'am. Magandang hapon po. Okay, kamusta na po yung nararamdaman niyo, ma'am? Opo, kamusta na po kayo ngayon, ma'am, na may dalawa pa kayong anak na naiwan ni Sir? Ang gusto ko lang po yung yung sustento po sa dalawa kong anak. Okay. Sino nanay itong dati mong kinakasama? Ano pong yung pangalan niya? Lionel Abrera po. Okay. Ilan po yung anak na naiwan po sa inyo? Dalawa po. Okay. Maaari nyo bang may kwento kung bakit, kung paano humantong sa paghiwalay nyo at itong hindi na pagbibigay ng sustento ni Sir? Kaya po kami naghiwalay kasi po yung kapatid ko po, yung asawa, yun na yung kasama niya ngayon. Okay. So, ibig sabihin, nahuli mo na may relasyon itong... Opo, sa mga text lang po, kaso ngayon ano daw wala na yung po. mga kadalasan na nabasa mo sa text message? Yung may relasyon po sila. Okay. Nung nalaman mo na meron, kinumpronta mo ba ito si Sir? Opo, sabi niya sa akin, magbabago na daw siya, kami daw yung pamilya niya, kami yung pipiliin niya. Tapos yun, naulit na naman po. Tapos doon ka na nagdesisyon. Sino yung unang nakipaghiwalay sa inyo, ma'am? Hindi na lang po siya umuwi kasi nga po, sa isang compound lang po kami. Okay. Nandun po yung kapatid ko. Sino nga ito, ma'am, na anong pangalan po itong nirereklamo mo, ma'am? Lionel Abrera po. Ilang taon na po ito at anong trabaho po nito, 30 ma'am? po, security guard. Okay. Kailan, ma'am, yung huling beses na nagbigay po ito ng sustento para sa anak niyo, ma'am? Nung December po, December 14 po. Ilan daw yung binigay niya, ma'am? 1,000 po para po sa Christmas party ng panganay namin. Okay, para lang yun, ma'am, sa Christmas party. Yung pang-araw-araw niyo, Wala ma'am? po. Okay. So, ibig sabihin, last na yung December, ngayong Enero, walang ibinigay Wala sa inyo? Ano daw yung mga dahilan niya, ma'am, para Wala daw pong trabaho. walang trabaho? Pero dati, anong trabaho niya, ma'am? Security po. Security guard. Tapos, sa pagkakala mo, ilang yung sahod niya kada buwan? Nung kami pa po, nasa 14 po ang buwan ng sahod niya. Buwan. Tapos, ilan naman yung inaabot sa inyo? Nung kami pa po, talagang sa amin po talaga inaabot. Nagkuha lang po siya ng ng panggasolina po sa motor. Panggasolina. Tapos, Opo. kailan, ma'am, Tapos, ito mag-stop na sa pagbibigay itong si Lionel? 2023 po, hindi na po siya nagbibigay na Nagbibigay man po kung gusto niya lang po siguro. Pero may trabaho naman po siya. Mga ilan, ma'am, yung ibinibigay sa'yo? 1,000 po, 1,500, ganun po. 1,000. Sumasapat naman to sa pang-araw-araw, Hindi. especially sa dalawa mong anak? Hindi po. Pero karamama po kami kumukuha ng pagkain namin. Pag minsan, pag wala siyang padala. Opo. Itong Sa mga dalawang kapatid anak, ko. opo. Itong dalawang anak mo, ma'am, ilang taon na po? Yung panganay ko po, 12. Yung bunso po, 4. Itong 12 years old, nag-aaral pa po, ma'am? Opo, grade 6. Oo. Na ganyan, ma'am, na 1,000 pesos lang yung Kaya pinapadala nga ni Sir. Paano na Paano pagkakasya magkakasya? ito? May sahod man po ako sa barangay. 700 lang po ang month. Kulang po, pangbayad lang po yun sa kuryente tapos tubig. Okay. Tubig Umabot lang po. naman ba, ma'am, sa point na nagbigay ng pagmamakaawa kay Mister para magbigay ng sustento sa anak mo? Opo, sir, kasi po palagi naman po, nag-chat po ako na magbigay. Wala daw po siyang trabaho. Hindi man daw po siya mapera. Yan lang po. ang Pero sa sinasabi. pagkakala mo na talagang wala na tong trabaho si... Meron po siyang trabaho, kaso ayaw niyo lang talaga magbigay. Ayaw niya talaga magbigay. Okay, paano kung in case na nagkakasakit itong mga anak mo, ma'am, saan ka kumukuha ng pera? Sa pamangkin ko po, nagtatrabaho po. Pamangkin ko, nung December po, pamangkin ko po ang nagbigay 1,500. Pero na-chat mo siya, ma'am, na-contact mo siya na merong sakit si Opo, yung anak mo? pinakontak ko po sa panganay namin kasi kami wala talaga pong kontak. Yung panganay lang po namin, sa Facebook lang. Tapos ano yung sabi niya, ma'am? Ang sabi niya po, ginagawa lang daw po na may sakit para daw magkapera. Grabe naman yan, sir. Okay. Kailan ang huli, ma'am, yung December, yung pagbibigay December, niya ng 1,000? Christmas party po, opo. Para sa Christmas party. Okay na, yung sa bunso niyong anak, ma'am. Hindi po yung panganay. Pero po nung nagkasakit bago mag-December yung bunso, nagbigay man po siya ng 1,000 para pambili ng gamot.
tapos vitamins po. Okay. Ma'am, ano pong plano nyo in case na hindi pa rin siya, ma'am, magbibigay ng sustento para sa anak nyo? At estimate natin ilang ba dapat yung dapat ibigay ni Mister para sa pang-araw-araw ng dalawa niyong anak? Pag nagsasahod po kasi siya, 15 katapusan po, gusto ko po yung mga, mas kahit 2K po para sa dalawang bata. Okay. Kahit madagdagan ng 1,000 every month, ma'am, 2,000 na lahat. Hindi po. Yung kinsinas lang po. 15 days. Ibig every sabihin, 15 days. Kasi ang sahod ng security guard, 15 days. Okay. So, ibig sabihin, 4,000 every month dapat Opo. na maibigay ni Kasi po, Sir mag-high Lionel. school na po, mag-grade 7 na yung panganay namin. So, yun pa yung inaalala nyo, ma'am, kasi mag-high school na itong panganay mong anak. Okay. Yon mga ka-aksyon, para malinawan at mabigyan linaw ang iyong hinaing, makakausap natin sa telepono ang dati mong kinakasama na si Lionel Abrera. Sir Lionel, magandang hapon po. Ito na mo. Opo, si Nomer Corporal po ito. Narinig niyo po ang reklamo ni Raisa sa inyo? Medyo, ang iba po na rin, medyo ang iba hindi. Okay. Ano po ang masabi mo, sir, sa hinaing ni Ma'am Raisa? Dapat talaga, sir, naon mo ako dyan sa personal, sa cellphone kayo, kapag alman, sa side ko man, pero alanganin ma. Hello, sir? Ayan po, medyo naputol po ang linya ni Sir Lionel. Hintayin lang natin. So yan, si ma'am, ang inaing daw ay mabigyan ng sustento ng kanyang dating kinakasama kahit 4,000 every month. Yun lang yung niniling mo, ma'am, kay Sir Lionel. Okay, balikan natin. Mukhang okay na? Okay, Sir Lionel? Hello po? Okay. Narinig nyo po, ulitin ko lang narinig nyo po yung hinaing ni Ma'am Raisa patungkol po sa hindi nyo po pagbibigay ng sustento dito sa dalawa mong anak. Ano po ang masasabi nyo, sir? Yung iba kasi, sir, narinig ko, yung iba hindi. Kailan kayong huling nagbigay, sir? Kasi sabi ni Ma'am Raisa, December pa yung huling pagbibigay mo at 1,000 para lang doon sa Christmas party ng anak mo. Hindi lang kasi, sir, ang trabaho, sir. Hindi naman yung permanente yung trabaho kasi naalis ako sa trabaho ko. Naalis ka, sir, sa trabaho? Opo. Saka Okay, kailan pa, sir? Opo, kailan pa? October, sir, naalis na ako sa Castilla, tapos nag-apply ako ulit sa iba-ibang agency. Okay, kailan ka, sir, nag-apply at muling nagtrabaho? Ngayon pa lang, sir, ang maayos na trabaho. Ngayon, nagka-umpisa ko pa lang yung January 17. Okay, kasi 2 taon na raw, hindi ka raw nagbibigay ng sapat na sustento sa dalawang mong anak kasi kadalasan ibinibigay mo 1,500 o di kaya naman 1,000 every month nung hindi na kayo, kumbaga nagkakamalabuan na kayo ng kayong dalawa ni Ma'am Raisa. Ito, sir, mababa rin kasi ang sahod ko. May kailangan din ako. Sinabi mo, sir, na pag may maayos na akong sahod, saka ako magbibigay. Pero dati, sir, ilan po yung sinasahod mo every 15, 30? Pag minsan, sir, sobra lang 7,000, 8,000. Pag nagbabawa sa mga benefits, may mga day off. Kasi dito, sir, sa Bicol, mababa talaga na rate. Hindi katulad ng Maynila. Okay. Pero sir, hindi mo ba iniisip na may pangangailangan din yung dalawa mong anak? Especially nagkaroon pa ng sakit noong Disyembre itong bunso mong anak. Hindi ka daw nagbigay. Bagkos, binigyan mo ng dahilan lang ni Raisa para magbigay ka ng sustento. Accident din rin kasi ako, sir, sa motor. Slide ako, kaya hindi na ako nakapasok. December. Nay, Raisa, anong masabi mo doon na-aksidente daw? Naikwento ba sa iyo na na-aksidente siya sa Wala man motor? po, sir, siyang sinabi sa akin na may aksidente. Ang sabi niya lang, dinadahilan daw na may sakit yung anak ko para magkapera. Sir, dinadahilan mo daw itong pagkakasakit ng anak mo.
ang mali kasi sir niya, ginagamit niya yung account ng anak ko, pag minsan, kahit hindi naman ang anak kong nagchat-chat, siya na nagchat-chat sa akin, tapos tinuturoan niya magmura, minumura ko sa chat. Paano naman yun, sir? Ganyan ba talaga dapat? Kasi nga, sir, Hindi. matagal ka magbigay ng sustento at hindi pa sapat. Tapos, nagkasakit nga. Tunay na ito, ma'am, na nagkasakit talaga yung anak mo. Ano yung sakit ng anak mo? May lagnat po, sir, tsaka bigla lang na Opo, tapos ang nagbigay pa, sir, ng pambayad sa ospital, itong Pamangkin ko po. Pamangkin si niya. Herma, yung may trabaho po sa Sorsogon. sa Sorsogon. Nagtatrabaho po. Di ko naman sir alam na hospital eh. Ang alam ko, nagkasakit lang, lagnat. Pinasa pa po, sir, yung mga gamot, tapos yung record sa PIDYA. PIDYA dinala namin sa Kumadkad. Opo, pero sined mo kay Sir Pinasend Lionel? ko, pinasend ko po sined sa naman pala, panganay. sir, itong mga reseta at resibo Tapos na nagpapatunay na talaga nagkasakit yung anak nyo. Hindi ko sir nakita yan, sir, yung resibo. Hindi yun makita. Nay, ano po yung ano masasabi niya, ang masasabi mo kay Lionel na ginagamit mo yung anak mo para magbigay ng sustento dito sa mga anak mo? Galit po talaga, sir, pag minsan yung anak ko. Kasi nga, palagi na lang wala. Siyempre, pag kailangan ng baon, kailangan sa eskwelahan, wala naman binibigay. Pero namumura mo daw siya, ma'am? Opo, nagmumura naman talaga. Bakit umabot sa puntong namura mo na si mister? Kasi nga po, hindi naman po nagbibigay. Paano po Hindi, yung sir. ulam? Hindi ko alam. Okay. Sir Lionel, nandito po si Raisa para mag-usap po kayo. Maaari na kayong mag-usap kung anong gusto mong sabihin kay Nanay Raisa. Ma'am, ano pong gusto mo rin na sabihin kay Tatay Lionel? Sustento lang naman po, sir, ang kailangan ng mga anak ko. Sustento lang. Wala akong pakialam sa kanya, basta yung mga anak niya. Okay. Ayos, maging Sir okay. Lionel, talagang ang gusto lang ay sapat na sustento kahit 4,000 every month. Parang di naman. Ewan ko sir kung kayanin ko na. Depende sa trabaho ko sir kung may trabaho maayos ang sahod o wala. Okay, sir, ano po yung trabaho mo ngayon? Gwardiya po. Gwardiya. Kailan ka nag-start? Opo. Kailan ka nag-start, sir, sa trabaho mo bilang gwardiya? Matagal na po ako nag-gwardiya po. Matagal na. 2022. Opo. Sinabi mo kanina, sir, na natanggal ka sa trabaho at wala kang trabaho, kaka-apply mo pa lang. Ngayon sir na January. 17 ako nag-umpisa sir. Okay, nung January, sir, nakapagpadala ka ba ng sustento dito sa dalawa mong anak? Wala nga po sir kasi nag-umpisa ko ngayon na 17 pa lang ang sahod ko. Sa 10 pa. Okay, para mabigyan din ng linaw kay Nanay Raisa, ngayon na may trabaho ka, Lionel, ano na ang plano mo dito or ano ang maasahan ngayon ng mag-ina mo para sa'yo? Sa 4,000 kasi sir, medyo mahirap din sa akin kasi rin ako, hindi naman ako mayaman. Nag-aatay na Obligasyon mo, ko. ikang ama. Oh. Obligasyon mo. Yun, sir, narinig niyo po. Tama naman si Ma'am Raisa na may obligasyon ka rin, tay, dahil dalawa mo itong anak. Sige, pwede rin sir, pero dapat, paano ko yan malalaman kung talaga sa anak yung I-grocery padala ko? mo. Mas maganda, sir, siguro, ikaw na mismo ang pumunta doon at ikaw na Grocery, bagas. Grocery, tama. Bagas, tapos pangbalon lang Pangbaon ni ng Buboy. anak mo, ngayon na mag-high school na. Nakaplanan ako dyan sir sa mag-high school. Talagang bibigay ako dyan. Kaya nag-aanap akong maayos sa trabaho naman sir. Tapos sir, tama ba yan na pati motor hinihingan akong motor? Hindi naman yan tama sir. Ala. Ano, sir? Anong sabi mo sa motor? Hinihingan akong motor. Hindi naman ako sir mayaman eh. Kumbaga, maliban sa sustento, ang hiling pa ni Nanay Raisa ay motor. Ay, Motor sir. Hindi naman ako sir mayaman eh. Dahil man ako sa imo nag-aagad motor, so aki mo, tama high school na, bako ako na, anong ang motor din ako to mag-bike? Sir Lionel, narinig mo po. Hindi naman dyan, medyo malabo. hindi naman daw niya kailangan ng motor, ang kailangan niya sustento, especially bako, dito sa motor, anong kumana? panganay mong anak na mag-high school na.
Sir, yan sa panganay ko, sir, sa pag-high school, akong bahala mag-gastos dyan. Pero sa 4,000, mataas naman yan, sir. 2,000? Kinsinas, mataas pa Sir, para kung- sa imo. Ano, sir, kung ang rate dito sa Bicol, mataas rin. Mababa naman, sir, ang rate dito sa Bicol, 580. Eto sir, tanong ko lang, every 15, magkano yung sinasahod mo sir? Pag minsan, sir, nag-aabot din 7,000. 7,000. 8,000 pag nagbabawas. 2K Opo. lang sa aki. O 7,000. Kasi na naman sir, itong 2,000 pesos na ibibigay mo Gusto mo dito ba sa anak mo. Pwede rin yan, pero basta dapat yung siguradong sa bata talaga ang kahit grocery, pwede. Okay, pag-usapan natin sir ilan ba yung Pero kaya... basta- Opo, kailan ba Pero yung... Opo, ilan ba yung kaya mong maibigay dito sa anak mo? Depende, sir, basta hindi bababa sa 2,000 kasi depende, sir, sa sahod ko rin. Depende ko yan. Pag medyo maayos ang sahod, Tingnan mo... ibibigay din akong medyo. Opo, makinig ka sir 7,000 sabi mo sir yung sinasahod mo every 15. So, ibig sabihin, estimate na natin na 14,000 every month. 1,000 lang yung ibinibigay mo dito sa mga anak mo. Tinatapos ko lang kasi, sir, yung yung motor ko din, tinatapos ko kaya medyo nahirapan din kasi ako, sir. Ibig sabihin, inuuna mo po sir yung motor mo kaysa dito sa mga anak mo. Kailangan din po kasi, sir, kasi yan ang ginagamit ko sa trabaho. Paano naman sir yung pangangailangan ng dalawa mong anak? Mag-high school pa naman ito, bunso mo. Iniisip ko rin, sir, pag natapos ang motor ko, pwede na akong padalang sa tama. Pero sa ito, sir, ngayon, medyo nahihirapan din ako kasi ang motor, kailangan ko din sa pagtrabaho, sir. Okay, sir. Ilan nga sir ang kaya mong ibigay dito na sustento dito sa dalawa mong anak? Sa 3,000, sir, pwede pa ako. Kaya ko rin yan. Medyo magandang sa akin. Magkano sir? Sa 3,000, magandang sa akin, sir. 3,000 pesos? Bulan. Oo, sir. Every month na yan sir? Opo, tapos ako na bibigay ng buwan sa anak ko, yung mag-high school. Magkano ba sir ang hinuhulog mo dyan sa motor? 4,900 po. 4,900? Opo. So ibig sabihin, 7,000, may 10,000 ka pa na tira kung in case na every month to, kasi every month ang hulog sa motor eh. Maliban, Basta, sir, opo, basta, sir, yung maayos na ang trabaho ko, yung permanente na, okay lang sa akin. Kaso, nahihirapan din ako, sir, kasi paiba-ibang yung trabaho ko. okay. Ang laki naman sir ng binabayaran mo dyan sa motor mo. Anong klaseng motor yan sir na binili mo? Honda Click, sir, may resibo to, sir. Nandito sa akin ang resibo. Sir? Ang lahat na inulugan ko, sir. Sir, on the beat din yung... Sir? Opo, on the beat din yung motor ko sir. 3,500 lang ang binabayaran ko. Honda Click po, sir. 2 years po kinuha ko, sir. So yan na. So ang plano mong maibigay, kailan ka sir plano mong maibigay? Anong buwan po na pwede ka na mag-start na nitong 3,000 pesos? Kasi ngayon, sir, hindi pa kasi, baka mga February ata, sir. Pwede naman kasi tinatapos ko yung motor ko. Kailan daw yung tapos ng motor mo sir? April pa, sir. February, March, pwede na, sir, kasi kunti na lang. Grabe naman. Sir, ma'am, matanong ko lang, itong 3,000 pesos, sapat na ba to? Sa tingin mo, ma'am? Dahil man po yan, sir, sa pata. Ma-eskwela na nga ni po, baga sumato ako. Tapos, Kaya nga, sabi ko, ako na pambalon, mabakal kang gamit. Ako na kan mabakal. di ka bakal. Naman sa kuya, Ang sabi ko sa niya imo, na gamit niya, na bibiling ko. kung wala ka sa kuyang tiwala, Kaya nag-iipon ako. wala kang tiwala, kang kwata, ika na nga ni ang magduman, personalon mo ang aki mo, yung ang pagtawan mo, tapos pagkaon kang mga aki mo. So bagas, aramon mo na sa lawag isang bulan na magagasto ninda. Hindi ko marinig kasi dapat talaga sa personal. Sir, sabi ni Ma'am Rose, mas maganda raw na ikaw na raw ang personal na pumunta para maibigay itong grocery at malaman mo kung ilan talaga yung gastos every month nitong dalawa mong anak. Kasi wala yan problema, sir. Basta sa bata, walang problema yan sa akin. Basta
yung ang resibo nandyan yung binibili para makita ko rin kung totoo talaga. Talagang may duda ka, sir, kay Nanay Raisa. Bakit po iyon? Wala na yan. Okay na yan, sir. Basta, Okay, ito. bibigay ako na yan. Okay, sir, parang... Sustento ka na lang para wala man kitang Ang ayaw ko lang, sir, yung pinapasunod yung bata, yung minumura ko sa chat. Minumura ka. Kasi nga, si Buboy po talaga, sir, ang nagchat-chat sa kanya. Kasi nga, lagi na lang sinasabi na magpapadala, tapos wala naman. oh, sir. Narinig mo, sir? Hindi, sir. Hindi ko medyo maano, sir. Putol-putol po. Yung anak mo raw yung nagchat-chat sa'yo kasi pangako ng pangako, hindi man daw natutupad na magpapadala ka raw sa kanya. Hindi naman, sir. Sinasabi ko lang, sir, pag may pera na, kasi yun nga, sir, na ako sa trabaho, medyo mahirapan din ako sa trabaho ko kasi paminsan-minsan wala. Ito, sir, para malinawan ka kung hindi ka magsusustento dito sa mga anak mo, makakausap natin si Police Corporal Abigail Luma, ang Assistant in Women and Children's Protection Desk ng Castilla Sorsogon Municipal Police Station. Ma'am, magandang hapon po. Good afternoon po, sir. Opo, ma'am, may lumapit po sa amin. Taga dyan po si Ma'am Raisa, ang kanyang inaing, ang kanyang dating kinakasama, hindi raw nagsusustento dito sa dalawa niyang anak. Ang huling pagbibigay niya, noong December pa, 1,000 pesos. Ano po ang ano po ang maaring ikaso ni Raisa kay Lionel kung hindi siya makapagsustento dito sa dalawang anak? Yun nga po, sir, yung reklamo po ni ma'am. Pwede po siyang pumunta dito sa aming police station, particular po sa women's desk, and kami po ang mag-a-assist po sa kanya. Kami po ay tutulong sa kanya sa pag-file ng kaso. Bali po, ang pwede niya pong i-file ng kaso sa sitwasyon niya is economic abuse under po sa Republic Act number 9262 o ang tinatawag nating Anti-Violence Against Women and Their Children. So, yun po ang pwedeng ikaso ni ma'am. Okay. Mama, itanong ko lang para sa kaalaman ng ating mga viewers, gaano po kabigat itong kaso? Ilang taon o buwan ang pagkakakulong po in case na mapatunayan dito kay Sir Lionel? So dito po sa economic abuse or financial abuse po, ang penalty po nito is 6 months and 1 day to 6 years po na pagkakakulong. And bukod po doon sa pagkakakulong is magbabayad po siya ng multa at magka-counseling din po siya. So yun po, sir. Okay, Ma'am Abigail, ano po ang maipapayo niyo dito kay Lionel na dapat niyang gawin? So yun po, ang maipapayo ko po kay sir. Yan, sir, ang pili naman po, yan ang pag-support po sa inyo. Ang dalawang anak. Hindi lang po yan sa financial, pati na din po yan sa emotional, at mas importante po ang sa edukasyon. So, dapat, sir, ang lagi nyo po isaisip na lahat po ng hakbang or gagawin nyo po, dapat sa ikabubuti po ng inyong anak. And kailangan po yung isipin mo yung pag-unlad po nila, yun yung pinakamahalaga. So, ang may papayo ko sa iyo, sir, para di na po maghantong sa pag-file ng kaso si ma'am, is sundin niyo po yung pagsusuporta po sa inyong mga anak. Okay. Yun lamang po. Sir Lionel, narinig niyo po yung sinabi ni Police Corporal Abigail na meron pong kakibat na kaso itong hindi mo pagbibigay ng sustento dito sa dalawang mong anak. Anong masabi mo dito? Hindi ko po, sir, narinig ng maayos, sir. Medyo, maingay, sir. Hindi ko talaga narinig ng mabuti. Sabi po ni Police Corporal Abigail, mayroong kakibat na kaso po ito. Itong hindi mo pagbibigay ng sustento, maaari kang makulong ng 6 na buwan at pwede ka pang magmulta dito sa mag-ina mo. Okay. Okay, anong plano mo ngayon na narinig mo na may kaso pala ito na ginagawa mo? Depende. Pag maayos, pag may trabaho maayos, pero pag wala, sana naman ako din magbibigay niya. Obligasyon. Sir, hindi pa po maayos yan na trabaho mo, sir? Nasa 14,000 every month itong nasa sahod mo. Naghahanap natin ng ibang trabaho kasi ang iba mataas na, iba mababa. Okay, matanong ko lang, sir, kailan mo pwedeng harapin itong magkaharap kayo mismo ni Raisa?
Next week po, pag panggabi na ako, pwede ako. Kaso sa yung sir, di talaga kasi kung mukha pang umaga ako. Pwede bang bukas? Sir, kung available ka? Next week, sir, pwede ako, sir. Kasi pang umaga pa ako ngayong linggo. Oh, kailan sa next week, sir? Exact date para malaman ni Ma'am Raisa na upang magkausap na kayong dalawa. Wait lang, sir. Tingnan ko sa kalendaryo para Sige po, sir. Sige po, sir. Sen, ba habang naghanap ka ng available date mo, maraming salamat po sa inyo dyan, Police Corporal Abigail Luma, ang Assistant in Women and Children's Protection Desk ng Castilla Sorsogon Municipal Police Station. Maraming salamat po sa oras niyo po, ma'am. Opo, thank you din po. Okay, balikan na si Sir Lionel. Sir Lionel, ano pong available date mo para makapag-usap kayo ni Ma'am Raisa? Kaya, sir, mga 12. February 12. Okay. Kasama na ba yan yung sinasabi mong magbibigay ka na? Hindi ko pa, sir, sigurado kasi sakto, ulog ng motor ko, sir. Talagang... Hindi man pwede kasi masahod ka na baga. Nagsabi ka kay Buboy, magamit na naman sa eskwelahan. Oh, May babara ka lun, sir. Mamas demo. Magmamas demo na itong panganay mong anak. Sir. Oo, sir, kaso masakto, sir, sa ulog ko. Nagutik ka na. Sir, magbibigay ako. Magbibigay ka, sir. Sapat naman daw yan, sir, para sa pangangailangan ng pang-eskwela nitong panganay mong anak. Oo, sir, mag-aaral yan. Nakaplano ko na rin, sir. Akong bahala dyan sa anak kong mag-high school na. Okay, nabanggit mo, sir. February 12, mag-uusap kayo ni Ma'am Raisa. Saan po, sir? Saan nyo po gusto, sir? Sa barangay na lang nila Ma'am Raisa. Dahil man sir, nagtutubod duman sa Saan, barangay. sir, saan? Kung saan ang gusto niya? Dahil man nagduduman. Okay. Asahan po namin kayo, sir, na pupunta po doon sa barangay po ni Ma'am Raisa para mag-usap kayo at sasamahan namin ng aming team, itong si Raisa, sa inyong lugar upang masigurado itong pag-usap nyo ay matutuloy, sir. Sigurado, sir? Okay, sigurado, sir, para... Kahit dyan, sir? Dyan, sir, di pwede dyan, sir? Ano, sir? Mas gusto niya Kahit dyan po, sir, ano po? Di pwede dyan? Dito, sir? Opo. Dito sa... Mas maganda, sir, pumunta na muna kayo sa barangay, sir, para makapag-blatter kayong dalawa. Doon yung formal na pag-usap nyo. Oo, sir. Okay, asahan po namin, sir, at sasama ng aming team, ito si Ma'am Raisa, sa inyong barangay. Ma'am Raisa, ano po ang masasabi nyo, ma'am? Anong mensahe mo, ma'am, na mag-usap na ngayon ng... Mas maray man po ito na, sir, na mag-istoryahan kami para man po sa mga aki mi. Kami, wala naman kami, basta sa mga aki ko. Okay. Ayan nyo, ma'am, tutulungan po ng aming team na makapag-usap kayo at in case na hindi talaga tumupad si sir, tutulong rin kami para makapag-file kayo ng kaso laban kay Sir Lionel. Sir Lionel, maraming salamat po at asahan po namin na tutupad kayo sa inyong pag-usap sa February 12. Ma'am Raisa. Okay, at sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, 9 na taong gulang na batang lalaki mula sa Tabaco Albay, lumalaban sa sakit na leukemia. At dahil buwan ng puso, ang programa ay may munting handog para sa ating mga masugid na taga-subaybay. Isa sa inyo ang maswerteng mapipili na matatawagan at mabigyan ng 500 pesos ngayong hapon. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon
na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa Indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang, ora mismo. Ayan mga kaaksyon, makakausap natin sa telepono si Mariza Flores at ang kanyang hinaing ay ang gamutan at hospital bill ng kanyang 9 na taong gulang na anak na si Romar Flores na may sakit at lumalaban sa sakit na leukemia. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Mariza. Magandang hapon po, sir. Opo, kamusta na po kayo, Ma'am? Okay lang po, kahit medyo masama po ang pakiramdam ko. Okay, kamusta na po yung kalagayan ni itong anak niyong si Romar ngayon? Ganun pa rin po, hindi pa rin po tumataas ang niya po, ang CBC niya po, yung plate na po, tsaka yung hemoglobin, ANC po. Palagi pa po siyang mababa. Okay. Ma'am, pwede niyo bang... Ang lagnat niya po, hindi po naaalis. Meron pa rin po. Okay. At kumakain po, minsan sinusukan niya na lang. Okay. Ma'am, maaari niyo bang maikwento sa amin kailan niyo po nalaman na meron na palang sakit yung anak niyong si Romar? Ano po, November 2023 po. Ano po siya, may lagnat po siya. Tapos po, pina-check upan po namin siya sa PIDYA po, sa clinic. Yun nga po, binigyan po siya ng antibiotic at saka mga vitamins. Pinainom po namin yun sa kanya. Tapos tapos ng isang linggo po, parang may lumabas na po na parang sugat po. Tapos, binalik na naman po namin sa pa-check up sa PIDYA po. Okay. Tapos nagpapita po ng antibiotic po. Okay. Tapos pakatapos po nun, parang wala naman po, hindi naman po naalis yung sugat na po sa gums. Ganun pa rin po. Tapos yung lagnat na po, hindi pa rin po naaalis. Okay. So ngayon, opo, Nanay Mariza, nasa na po ang inyong anak ngayon? Nasa po siya ngayon? Nasa BRHMC po. Okay, ilang buwan na siya, ma'am, nakakonfine dyan sa BRHMC? Simula po kami noong December 2 po. December 2? Opo, December 2. Tapos ngayon po na February 2, nagdalawang buwan na po kami. Okay, kamusta naman siya ngayon, ma'am, na anong mga sintomas ang nararamdaman niyo ni Romar? Ganun pa rin po yung lagnat niya po, hindi po nawawala. Ang bawa pa rin po ng platelets siya kayo hemoglobin. Hanap pa rin po kami ng donor para sa platelets niya po kasi hindi po talaga siya tumataas. Okay. Ang bawa pa rin po. Pero dati, ma'am, nag-aaral pa po ito si Romar. Anong grade na nito sana? Grade 4 na po sana. Kaya lang po, tuwing na po siya ng grade 3 pa lang. Hindi na po siya nakapag-aral ng last year po. Kasi nga po, November po, na nag-start na po yung sakit niya. Okay. Ito na po namin, simpleng lagnat lang. Yung pala po, Opo. Ito, ma'am. Ulit na po siya po mga Friday. Tapos hindi naman po nakukuha yung sakit niya. Ganun pa rin po yung lagnat niya. Parang pabalik-balik lang po. Pag nilabis namin sa ospital, ganun pa rin po, babalik na naman yung lagnat na. Okay. Tapos yung pangalang admit po namin sa private po. Yun po, pinapunta na po kami sa PRPH para daw po. Para po ma-bone marrow biopsy po. Okay. Tapos yung na-bone marrow biopsy po siya, yun nga po yung lumabas. AML po siya, kumbaga po. Aggressive na daw po, sabi niya daw po yung sakit. High risk po. Okay. Parang naiyak ka na, Naya. Gaano po kahirap bilang ina na may ganitong kalagayan ng iyong anak? Sobrang hirap po. Nakita ko po halaga na sobrang po siya sa sakit niya. Kaya po yung sakit niya po. Sobrang hindi po nakaya sa katawan niya po. Kahit nilalabanan niya po, nakayanan niya po lahat ng chemotherapy. Kahit po, yung mga gamot sa kanya, kahit po,
hindi pa rin po yung naalis yung sakit niya po. Ang sakit pa rin po sa pangalawang buwan po. Opo, ramdam po namin kayo, nanay, ha. Ngayon po, ano po ang nais nyo mula sa Ako Bicol Party List? Ano lang po, yung sa billing po. Hospital bill, ma'am. Tapos meron pa po bang mga gamot ito? Meron naman po. Okay. Yan mga kaaksyon, ito Nanay Marisa, para sa agarang pagtugon sa pangangailangang medikal, makakausap natin mismo si Congressman Attorney Jill Bungalon. Attorney, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po, Attorney. Ayan. Yan, Attorney. Magandang hapon po. Yes, magandang hapon at magandang hapon sa tagapakinig at tagapakanood ng iyong programa. Opo, Attorney Jill, meron pong ina na lumapit po sa ating programa at ang kanyang inaing ay hospital bill at gamutan sa kanyang 9 na taong gulang na si Romar na lumalaban sa sakit na leukemia. Ano po ang maaring tulong na maasahan ni Nanay Marisa mula sa Ako Bicol Party List? Para po kay Nanay Marisa, ang gobyerno po, mayroon po mga programa kagaya ng medical assistance at dyan po sa Bicol Regional Hospital and Medical Center ay naglaan po ng pondo ang Ako Bicol Party List para po makatulong sa mga kagaya po ni Nanay Marisa na humihingi po ng medical assistance. Kaya yung sa kanya pong anak, lahat ng medical expenses sasagutin na po ng pondo na nilagay natin dyan at para wala na po siyang pangamba patungkol doon sa hahanapin niyang pera para mabayadan lahat ng gastusin dyan sa hospital. So ngayon, sinasabi natin na wag na siyang mangamba, wag na mag-alala sapagkat lahat ng gastusin sa hospital, tayo po at ang sasagot niyan dyan po sa pondo na nilagay natin sa hospital. Okay, siguro Attorney, last na lang po, ano po ang mensahe natin dito kay Nanay Marisa at sa kanyang anak na si Romar? Unang-una, syempre, dahil ngayon may kinakaharap kayo na ganitong sitwasyon na kung saan ang anak nyo ay may sakit, wag na ho kayo mag-alala. Pangalawa, patuloy lamang po na manalig sa Diyos, humingi ng magpasalamat at of course magdasal na sana gumaling na ang inyong anak as soon as possible at kung ano pa man po ang iyong mga pangangailangan, ipagpaalam lamang po ito sa aming opisina at malugod po kami na magbibigay ng tulong hanggat sa amin pong makakaya. So ayan, Nanay Marisa, narinig nyo po. Lahat ng gastusin sa ospital ay sagot na ng Ako Bicol Party List. Hello, Nanay. Opo, ano po ang masasabi nyo, Nay, na sagot na ng Ako Bicol Party List itong hospital bill at kinakailangan mo pang gamot dyan po sa gamutan ng inyong anak? Malaking pasalamat ko po sa inyo sa Ako Bicol Party List po sa pagsagot ng mga gastusin namin sa ospital at mga babayarin po namin. Maraming salamat po. God bless you po. Okay. Nay, huwag kayong mag-alala, panalangin po namin ang agarang pagaling ng iyong anak. At maraming salamat din sa inyo, Congressman Attorney Jill Bungalon, ang masipag at mabuting congressman ng Ako Bicol Party List. At ito mga kaaksyon, dahil buwan na naman ng puso na mamamahagi ng 500 pesos ang aming programa para sa aming masugid na taga-subaybay. Huwag nating patagilin pa at tawagan na natin ang mananalo ngayong hapon. Hello, ma'am! Hello po! Ayan. Hello po. Hello, ma'am. Magandang hapon po. Ano ngayon pong pangalan? Ibiliana po. Opo, ilang taon ka na po at taga saan? 29 years old from Bigao, Daraga, Albay. Okay, nanonood ka ba ngayon mismo ng ating live? Apo. Okay, maitanong ko lang anong iyong hanap buhay? Wala man po
ako ngayon na nagbuhay, sir, kasi 4 na buwan pa lang po ako bago manganak. Okay, so ibig sabihin, ilan yung anak mo, ma'am? 3 po. 3. Yung mister mo, anong hanap buhay? Construction worker lang po. Huwag niyo lang, ma'am, ninalang iyan na construction kasi mabuting trabaho po yan. Ma'am, ano po ang masasabi nyo na tayo po yung napili ngayong hapon para mabigyan ng 500 pesos ng aming programa? Maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo at kay Kong Saldi ko. Dahil po malaking tulong na po, kaya ikabibili na po ng bigas. Okay. So, ibig sabihin, itong 500 pesos, ibibili mo ng bigas? Opo. Okay. So, ngayon na Valentine's Day, ano po ang gagawin nyo ni Mister? Wala man, sir. Wala naman. Wala nang pa-flower si Mister. Wala man, sir. Okay, dahil dyan, ikaw ang maswerteng napili ngayon na mabigyan ng 500 pesos, maligayang bagong taon sa iyo at sa pamilya mo. Apo, maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo at kay Kong Salvi po. Okay, ano po ang mensahe mo, ma'am, sa atin rin na katulad mo na tagapanood ng ating programa? Patuloy po na magsubaybay sa Ako Bicol Tabang Ora mismo para po mas marami pa pong matulungan. Okay. Nanay, makinig ka, kakausapin kayo ng aming staff para kunin ang mga detalye upang maipadala na mismo ngayong hapon ang regalo mula sa aming programa. Maraming salamat muli sa iyo. Opo, sir. Maraming salamat din po sa mga staff sa Ako Bicol Tabang Ora mismo at lalong-lalo na kay Congressman Saldi ko. So yan, tuloy-tuloy ang pamamahagi ng tulong mula sa aming programa. Malay nyo mga kaaksyon, kayo na ang susunod na aming matatawagan. Para sa mechanics, panoorin po natin ito. Mga kaaksyon, dahil buwan na naman ng mga puso, ang aming programa ay mamamahagi sa inyo ng saya. Upang maswerteng matawagan sa aming programa at mabigyan ng 500 pesos, simple lang ang dapat ninyong gawin. Una, dapat nakafollow ka sa social media pages ng aming programa. Mula sa Facebook, YouTube, TikTok at Instagram. Pangalawa, manood sa aming live episode kada Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Pangatlo, sa aming live episode, mag-share, like at comment ng inyong opinyon tungkol sa inyong napanood. Pang-apat, mag-iwan ng inyong detalye sa aming Facebook account, pangalan, address at contact number. Kaya ano bang iniintay ninyo mga ka-aksyon? Ayain na ang buong pamilya at manood sa aming programa. Happy Valentine's mga ka-aksyon! Samantala mga kaaksyon, 3 individual ang nalambat ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay nito lamang Lunes nang magsagawa ng buy-bust operation. Ang ilang pasilip sa ginawang buy-bust operation, panoorin po natin ito. Ayan ang pakakabangan nyo mga kaaksyon ngayong sa darating na Biyernes itong buy-bust operation ng PDEA Albay. Sabay-sabay nating tungayan kung paan ang mga kaganapan ngayong darating na Biyernes. At para naman sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa.
Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. At hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo.